Ayan. It's Megan Daniel TV Vlog. Ngayon po meron tayong ayusin na Mio. Yung problema nito ng Mio is ang hirap i-kick, kaya nasira na lang yung kickstarter kasi mahirap panda rin. So yung gagawin natin dito is ayusin natin yung kickstarter, tapos aayusin na rin yung kanyang carburetor kung bakit mahirap panda rin. So kaya kung bago pa lang ko sa channel, please click the subscribe button, saka click yung notification bell para lagi kang updated sa lahat ng video na i-upload ko. Libre lang po yan. Yan, meron naman tayong bagong bisita, Mio. Yung problema ng Mio ito, yung kanyang kickstarter. Kaya ito na. Yan, ay bumalik. Yan. So, yan yung ayusin natin sa Mio na to. Yun. So, yun o. Ayun yung problema kung bakit ayaw niyang mag-crank. Yan. Oh. So, ito yung kailangang palitan. Wala na siyang ngipin. Naubos na. Tsaka dito rin sa kanyang kapares. Yan. Yan o. Alas na nga pudpud no. Ayan. So, yun yung kailangan yung palitan ito. Tsaka ito ang kanyang pares. Yan. Tanggalin natin to. Wala kayong impact, kaya ito lang. So ito yung kailangan nyong palitan yung kanyang crown. Yan. So ito. Halos naubos na oh. Yan o, wala nang ngipin o. Kaya ano mag-crank. Dito kasi yan. Ayaw. Yan, slide. Yun. So ito yung tanggalin natin. So yan, tanggalin dito. Yan, buti sana mayroong benta nito sa Yamaha. Yan, ito yung kailangan yung palitan. Ito yung dalawa. Yan. So yan, okay lang yung starter. Ayan lang, na-kick na natin kasi ito yung naging unang problema eh. Ayan. So ngayon, yung susunod natin, ito naman yung kanyang carburetor. Mahirap daw panda rin eh, gaya nasira na lang yung kanyang kickstarter dahil mahirap panda rin. So yung next natin dito gagawin, ito na naman yung kanyang carburetor. So titingnan natin ano naging problema ng kanyang carburetor. Ayan, Mio. Yung ginamit palang battery dito is pang multi-cab. Ito malaki oh, pero walang problema yun kasi same lang naman sila ng current, same voltage na ng malaki nga to, pero pareho lang na sila na 12 volts. So walang problema kahit malaki battery. For testing lang naman yung ginamit ko dito kasi yung battery po niya is sira na rin. Kaya ginamitan ko na lang ganitong battery. And try natin na. So para may problema ayaw umandar. So check natin to. Iyon. So kailangan linisin din natin to, baka mayroong problema sa loob. So tanggalin natin. Iba na nga yung carburetor niya, hindi na nga ito yung original kasi pinalitan nila, nasira din daw. So ito yung tatanggalin natin. At tingnan natin ba't ayaw umandar. Hard starting daw eh, kaya nasira na yung kanyang kick, nakakasipa. Ayaw pa rin umandar. Ayan. Tanggalin natin ito. Yun. May talawang ah. So lilinisin natin to. Tatanggalin din natin yung slow jet.
So ito yung gagawin kapag talaga mahirap anda rin. So i-check nyo itong dalawang to. Ito yung slow jet saka yung main jet. Yun ang maliit. So pwede nyo rin itong linisin kasi mayroong mga maliliit to na butas. Ayan na. So, kailangan yung linisin yun. Baka barado. Kaya walang hangin na pumapasok. So pwede nyo linisin. Flash nyo lang ng konti. Ayan. Sa mga ganitong ano naman po, pag wala ko kayong compressor, wala kayong compressor, so pwede nyo ganun din lang. Yung ito malilit naman, pinong-pino naman tong sa ano ng brush. Brittle yan. Taposokin nyo dun sa loob. So ito rin. Ganun din. Mga maliliit na butas, so ganun din. Papasok yung mga maliliit na hibla ng brush dun sa mga maliliit na butas. Baka meron din mga bara. Tapos dahil walang compressor, so i-check nyo muna tong kanyang slow jet, baka barado. So pwede nyo pong hipan nyo lang kung mabilis ba yung hangin na lumalabas or mahina. Ayan, matigas siya. So ito barado to. Sobrang tigas ng hangin, so hindi siya ganun ka flow. So yung gagawin ko dito is ito, meron akong steel brush na pino. Mahirap ang tigas ng ipan. So ito, merong isang maliit na hibla. Yan, ito. So papasok ko dito sa kanyang butas. Ayun. May bara nga, ayaw lumusot diretso. So ayun, pumasok. Dalawa, isang piraso lang yung gawin kong dalawa. Ito lang yun, kung wala kang compressor, no. Kung wala kang compressor, pwede mong gawin tong ganitong paglinis. Oh, yan, napasok na, oh. Tingnan natin, hipan natin ulit. Hipan ko ulit, So kung kanina mahirap hipan, ngayon ayan. Ayan. So hindi na siya barado. So ito ring isa, nininis ko rin to, hipan din natin. Yon. So kanina itong slow jet is hirap hipan, parang barado siya. So nung ginawa natin, nilinis natin siya kahit wala tayong compressor. So ito lang yung maliit na hibla ng brush, ito yung pinasok ko dito. So ayan, okay na siya. So merong nakabara na maliit, kaya pag hinipan mo may hangin naman pero hindi ganun kalakas. So ngayon okay na siya. So linisan lang natin to. So yung problema dito is yung kanyang slow jet is barado. Halos walang hangin na makalabas. So yan, sarado na natin to. Yun. So ito malinis na. So ibalik natin. So yung problema dito is yung kanyang slow jet.
So ibabalik natin to. So yung kanyang needle, okay naman, wala naman problema. So, ibabalik lang natin to dito. Ayan. So ipasok natin. Tapos try natin paandarin kung okay na. Yun! Tapos supply natin ng gasolina. So, ito yung kayang hose, oh. Malutong na. So ginawa ko, papalitan ko na ito ng ito. Yan. Tapos sabit natin dito. So try natin pandarin. Meron ng supply ng gas. Check natin kung under ba. Yun. Ayos na yung cord natin, okay na. So yun ang talagang problema niya. Barado yung kanyang slow jet. Yun. Ayos na. It's my life.